Hi everyone! Welcome back to my channel. Today, may ilan tayong mga bagong makeup na try nating review and plus swatch na din. Especially itong Sweet Talk palette from Colourpop. Ito siya. Meron din tayong mga bagong makeup from Badescu Cosmetics na pang contour and Pang highlight din. Uunahin muna natin itong ating palette. Ito siya, guys. So kanina na-swatch ko na tong dalawang glitters na to. Glitters. Ganda ng glitters, guys. Kahit kanina sinwatch ko siya, talagang super ganda niya. Second row. Super ganda. ang dami kong glitters sa kamay. I suggest siguro guys kung gagamitin itong palette na to is unahin nyo muna yung eyes nyo bago kayo gumamit ng base. Kasi look ko, daming glitters. So dito naman tayo sa last row, guys. Last row. Meron din pala tayo, guys, na bagong primer from e.l.f. Cosmetics. It's a Poreless Putty Primer. Itong primer na to is, sinasabi nila is dupe daw siya ng Tatcha. Yan. Tsaka approved na din siya ni Tita Jeffree Star. So, yun lang. Hindi natin siya pwedeng gayahin. Alam niyo naman. 21 grams siya. Marami-rami na rin yung naman niya, guys. May amoy siyang konti. Konti lang naman. Ito sa ating T-zone. We'll see kung kaya nang takpan ang ating mga hinanakit or ating mga pores. So, prime muna natin yung eyes natin gamit tong Maybelline. So guys, bago din yung ating sponge look, sobrang lambot niya. Para siyang marshmallow, sobrang lambot. This one is from lipstickhole.ph. Nalagay ko na lang sa description box. Kasama ng mga to, yung Sweet Talk palette and e.l.f. primer. Nalagay natin siya sa ating buong lid. Nalagay natin sa ating buong eyelid. Kunin naman natin si middle. So, blend, blend, blend. Sabi nga dito is pressed powder palette. Kaya medyo powder siya. Guys, dito ako excited. Gagamitin na natin si side to side. So, pagdating sa mga glitters is parang mas gusto kong ginagamit ang kamay para mas lumitaw yung mas lalong lumitaw yung pigmentation nila. Look guys, super ganda ng glitters. Wow! So, ito na nga yung sinasabi ko. Ayan, nagkalat na yung mga glitters sa lalim ng mata ko.
Ang laman niya is 3.5 gram for only 145. Look the difference pag may contour. Konti pa lang guys ang lalagay natin. Ang ganda ganda. Tudulan natin yan. Kunin natin si Tita Laura Mercier. So, parang mas precise yung contour is pwede yung gumamit ng powder. Off-cam guys, maglalagay lang ako ng falsies. Ayan guys, nakapaglagay na tayo ng ating falsies tsaka konting wing liner. So, itatry na natin itong Vice Aura Glow na shade Splendid. So, 3.5 gram din siya for only 145. Ating final look. I really like this palette guys, especially yung mga glitters nila. Super ganda. And pati na rin ang mga Vice Cosmetics ni Tita Vice is super pigmented nila. Promise. I hope you enjoyed this video guys. Please subscribe to my channel.